Di ba naman? Hindi naman nanapan ito. Yun ang kita, no? Ano may pinaglabas-labas? Oral and lady. Lady. Parang paa. Ay, Sedan. Dan, dito ka doon, ah. Parang magano iyak eh. Hindi ka, oh. Ano? Parang mansin no? Parang. Ayan. Binagaw ko parang. Yan ang ito. Ano muna yun? Ano mo na yun? Ganito lang nilagay mo. Ako malit ah. Ganito lang natin ako. Hindi naman napalsok ko lang yun. Ano ka na? Parang sakit.
Hanggang ano mo lang. Ha? Huwag, dibuhan mo. Hindi ikaw magtawag. Di naman. At ang pagkawat mo yan, makatabang mo. Kung balawa. Dahil yung pagkawat mo niya. Loko, yan, kaya, loko. Yan, mo gila siya. Yan kasi loko. Yan, loko siya yan. Dahil ka magluwa siya. Alam mo, ang ganda mo pala. Ilan ka ba ito? Ito ba yan? Ayun. Tigdagdagan ko R. So, ano ba? So, NG sa Ujan. Tigdagdagan ko R. Ano ang anta? Tapos, may Nagkawala. R na. Kan TV ako. Nag-TV. Kasi dito na kami dami. Sa TV. Igunin mo. Nurse ko yan. Ano mo, Ano TV? ano ba ito? Yun. Loko. Yun. Loko, yan. Gilid. Loko. Yan, loko. Yan, loko. Yan, loko. Ano ba? Hindi naman. Ano ka pang password ka ni? Hindi ako nito. Diba? Diba ako? Kasi ano? Benti mo na po naman ang kaputaan. Ano? 21 na. Itong sa portahan. Basta kami. Nakataw sila. Hmm? Ano cellphone? Ang buhod mo, kung ako na kang bag mo, tamang ano lang yun. Ano ba kali mo? Ito. Ano mo? Ano ba na? Tapos kayo sa din. Mahal ko. Ayun po. Ano? Ma, Ang ikos, buhay rin ko naman. Balik siya umibas sa ina niya.
Ang tios ko kaya nakapakalatot nila mag-ano, tapos kung sa'yo na nag-ano. Bumili ito ikos, bala sa iba sa ina niya. Di ba mag-ano ikos dyan? Number 1 ang nag-ano sa ikos na basta na. Tapos mag-ataman ka pa dyan. Ano man? Ma? Wala pa daw ko? Wala. 5 pesos. Green ba? Pagaliw. Basta. Pagaliw. Ang ito ko wala sa mobile ka siya na. Tapos wag mo? Ako na pa. Wala. Di mo pala ano, naiinig ka madyandan kang ano mo? Pamiti. Nakapulo na ako. Wala naman dyan. Kasi magsalas ka, pasaway. Kung ano galing mo? Wala mo na problema pa yung sa'yo. Hindi kung barkada ka. Buwag ka sa ano nga. Pagdulagan ng barkada. Yung pamitik mo. Ano biya ba? Sige ako ka. Ikan usong ko sa inyo.
bukod ang kamay, di ba? Parang nakakawag tayo na ako. Ano? Nakakawag tayo na. Dan, bukod ang kamay, tanong-tanong lang. Hindi, kami daw dito naman. Huh? Hindi daw dito daw. Oo. Hindi, wala. Wala makawala. Boy, sabi ko lang, boy. Boy, sila. Sila, di ba yun? Tama ka yun siya nag-stop. Kaon. Kada. Let's go, eh. Yun. Hello. It's me.
Ha? Labisa. Ano? Kamu din ang unahan. Tawag ka din ang labisa. Kamusta? Ay, magkawaswas yan. Kamulan. Yan na na ano, ibigay mo na ang ba? Ibigay na ang patutong doon ang pagturuan ka ni ang sarap ba kani? Patukan? Ano patukan mo ito? Subukan ko di ang Yan sa mo. dawatin mo boy. Kaya, sabi ko, ano. At ang mga baka, dahil mo ron.
May ano ka? Ito lang ito na ako yung ito. Yan, ito lang dalaga ko ng mga. Sumasabi ka. Tama na. Linda. Siguro ba ang pinagbabakal mo? Tama na. Doon sa kampag ka. Ikaw wala ba ka? Ingat, may palamig. Nainit ang kana. Mami, sudan mga bilis mga biglaan. Ay, matara pa yelo. Lalo mga ano sila yan, kaya kami, pag bigla ko mami ito. Alam yung magtunan na yelo. Kuya, ano siya bago po ito? Nicole, no? Sal. Depende. Sal. Tinabay ko yung batas. Never mind. Yeah. Pero ba makaharap ko ito? Gusto mo para ano? Kang gusto mo pwede ka para kapag taas. Bakit ang rin mo o bigyan mo ko? Pero bakit makapun ka? Pasang sa mga Oktober mo, sa kong masa kong sa mga sa kong gagawin na. Bakit kasi nga hindi na ka? Pag alam mo yung mga ilang bak, hindi ka lang ka habang nasa alam ka, habang reaksyon, nag-advance na. Iba ko gumagal din na rin na. Pero tayo. Malamang, ayos na dumano. Ha? Naandun sa ano? Tama ko sabi ko kay ano. Ano yung parang nasibulit na lang.
May mais. Yeah. Ang sarang. Ha? Magdapa ng puso. Pahala sa iyo. Ano yung sumalaw lang? Assignment mo, dali na. Sige ka nga, dali ka. Kasi dali ka, dali mo. Minulis pa. Minulis pa. English pa ulit ka na. Ano sa sarili mo na? Yan ang kakao na akin yun. Nagurada lang ako. Minulis. Karada nung yun makakaranin yun sa Dugay pa ako. kabaso mo. Dugay pa ano? Dugay ang dapat na po. Atit pa. La. La. Pero. Ha? Gani. Oo. La. Yun. Radio. Ba, mas mali ba? Ayun ito. Gusto ko si ano mo. Gusto ko si ano. Wala. Ah. Ano ba?
Nalipong ano? Ay, Meron. ang kalumbog. Green tea? Ano lang, Yan. panduwa, ano sa nila, pagpasawang. Itong pagbuwag, Parang tubo lang. Hmm? Parang tubo naman. Mabatak lang yan. Ano na, ganito ba? Hmm. Meron ko iba. Balik. Saan sa kanto? Kasi baon. Hmm. tabangon. Tabangon. Siya bangon. Tagan mo kasi. Iso. Ay, di na kasi. Yo. Yo, kaya hindi ngipon ako nga. Ang katinan to. Kung kabangon ka pa lang ito. Iyo. Oo, galubog pa no. Mami, so? Dikit-dikit ang kapag ni mama mo, ano? Gulit nga ba? Hmm. Tangon. Bulit na. Oh. Nako. Matinero ni siya sa akin. Pag may nararamdaman, nalo may makabalik. Kalig ka ba? Kami nga yun. Yung yun. Kaya mo si mama? Ito saying. Nakalaibo. Yung mag-iiling. Ay. Uto sa taas. Saan yan? Facebook, nailing ka mo sa Facebook. Hindi saan. Yung Mga mga ka-friend ni mama mo, no? mga live. Nailing ka to. Yung nito. Kaya man yan. Ibaba mo yun. Yung hindi natin pigilin yan. Yung bintana, tutukan mo. Nakapiyos. Nakapiyos. Pero nagabi lang oh. Yung ano, isutok mo yung bintana. Oo. Nakapiyos na. Tulog na ayan oh.
Masukar, oh. Yung pagbubungga ito, ipagalin mo ako. Hmm? Pagbubungga, ipagalin mo ako. Palitan mo. Pagalin mo ako. Palitan mo. Ganun. Ano lang ha? Pangalan lang. Balik itong kukikos. Hindi ba sa lalaki? Put-put. Ha? Put-put. Ano put-put? Pangalan ng iskos, put-put. Ano ito? Ikos niya ba? Ikos ko, pangalan niya, put-put. Lalaki. Baka may suko. Nakulo ng lahi. Ano? Mas isa-isa, nagkumayo. Kahit sa akin, ikulit naman sa akin, parang may dugo, pinutis. Kayo sa mga gano'n. At may bili ako sa kantina. Wala na siya dito sa establishment. Saan kayo nagpunta? Baka pambalik. Kaya pag bigmatik ko ito, Na? yun na, diama. Ano? Yun ang bigmatik duman. Bigmatik duman. Sa'yo. Kapitan ng bao! Saboy na. Masuk ka na ba? Tapos na po. Ha? Doy. Do, ano? Bugoy na kukoy. Yes. Yung panpili ang panpili. Takbang. Daw. Daw pataba. Ano, tawag mo. Han? Miss Nani? Alam ka kung ang tingkada mo? Kami nila yun. Ano ba nang timplado sa kunyan? Kantin, pagkasa, takbang. Ano Tinabi ka naman ako. Taga, matapag kang butana. Ano? Tabang ko nito. Hindi. Nintana. Tatakot. Meron masukon niya, ay mapakita si Hindi Nalito niya. Nalito. Kasi may subo. Hindi mo na ako, boss. Ikaw na, ako ulit ko pagsakat mo. Iyo. Ha? Napalos ka. Yung ano yun. Ano yung post eh? Nagtagal-tagal kami dito. Tapos, kanagtas, di ako lang sa mga na, kanagyanan. Kanang kubawa na, di na ako sa mga kabilya baga, na mga poste. Di na ako gano'n, nagbaba. Tapos, pag abot digdi sa pag abot dyan, yan baga ako, napalo sa So, baga, so yan na, napapagkat. Kare, Bakal. yan. So, baka nagtigil ka to. Tapos rin ang tumaon. Ha? Yung tumaon. Ano ba ito? Narada ako sa panyo. Kung sa nabari, ito ba ito? Enjoy ka na pag nagkakabasketball. Hari, Ha? lalo yan ang pulsong ka sa basketball. Yan na, mamaya. Aso na. Yes na pa. Pero sa chicks, mga kusong pulso alin. Hindi mo talaga. Bakla mo na. Bakla mo din na ganyan. Babasa na. Yun. Pero hindi. Kulot. Sabi mo na. Padunok ka daw. Ikaw hindi sumaniwang. Yung nag-read ba kayo kunyan? Pulso na itong? Bakla, mga agaw ng lakas.
Siya ang bumili lang. Pagod ka po. Nakatrabaho ka dito? First ano pa lang? Lang. Trabaho di ka, buloy ari. Buloy. Nakatrabaho ka ngayon, di? Di ba ako sa pag-asa? Trabaho. So, Islam pa lang yun. So, Islam mo pa lang yun naroon. Well, okay. Kasi ba din? Han, sa mais. Huh? Tapos mo. Mana? Sigurado. Luyo? Maubo? Tapos mauna ka. Ano po? Takpag ko. Come to road, take the road to the place. Bukas kumbaga, ano? Bukas yung magpagkali ka. Di ba hindi? Hmm. Di man yung tindag sa pintuan, dahil pintuan, ano? Hmm. Galing ka ng pigit, masan video. Ah, Galing ko. Hindi na yun. Pag nagsampa kang kwenta ka, dakula pa, ano? Tiyo gani, tiyo gani, maganda ako na pagyaman na ito nakasalpak na. Sigurado. Hmm. Di mo na pagpuro. Ay, oo, nakasalpak na. Yan, siya sa mga. Ano? Yan, dito. Ito yung soba tayo. Pipis oh! Naganda pipis ka. Ito pa. Pansin. Sabi ko, makasal mo ah. Sakto, no? Ay, daw. Pero nagulak ko yun. Oo, Kasi yung alam niya. telefon mo. Ano eh. Aga-aga dumaan. Ang sila mo ito? Hindi ko naman sa aga. Ay, sila naman. Saan mo tao ka nun? Pag-isip mo ah. Napatugan ka pa.
Pati ko para yan. Radyo mo. Wow, ito ka na! Tagal. Medyo dito. Yan pa, dati, Pis. Hindi na kami siya kami. Makapampakatulog na dyan, muda. Kasi ko muna. Sino maglabas? Yeah. Sino maglabas? Ito. Sino maglabas? Sa alas na. Sino talaga? Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. Property for sale, residential lot, total area of 18,366 square meters. Located at Barangay San Isidro, Naga City, Camarines Sur, 350 meters away from San Isidro Elementary School. For more information, call 0917-583-0456. Again, 0917-583-0456 and look for us. Yung mga kubo-kubo, di ba? Ayun. Tatanawan mo ito. Pinky talaga. At matigas, sa paano ba? Kumain po sa FMD Extra Margin, diet, oil, at gaba with proper diet and exercise. Para masiguro, tuloy sa mga mercury glass stores, monster, Jasper Glass, Generica, Rose Pharmacy, ABCSS, Supermarket, at 7-Eleven, and other big glass stores. Supermarket and convenience stores, nationwide, robot, 55 pesos, SRV. Traffic naman, robot. Para sa mga kalalakihan, at executive at ABC Healthcare International Corporation, your trusted robot. Kaya mga panala ang robot ay hindi ko at hindi dapat gamitin pang gamot sa alam mo unang sakit o marinig. Nasa-anesthesia, uli ba kapatid? Nasa-anesthesia ay sinunod, bago ang gamit sa rapat, animal diagnostic center, tama kapatid. Dapat na magpabaksika kung makagad, kumakambot at ianggang po ikot, tanggalis, kundi makakapag kita magpagpapabaksika. Ilan kapatid? Kaya matumang gamit sa rapat, animal diagnostic center, sa sigurado ang pagkanyang natin sa rapi. At hindi magkakit mula ang kandabos sa lautan lang at 5 taon, malato at inabot kaya, sa siyempre sana, sigurado ka pa sa kalidad at servisyo. O sige na kami, tamado man na kayo sa rapat, para makapunan ka na sinunay ko, mabisa na, at sigurado ko ito. So, para, animal diagnostic center, sigurado malalaan. Available ba ang iba pang yung Wonder Vaccines, at kung iba pa, ang segmentary, bukas, Lunes, Sundot, Sabado, Paano? Para nagtatanong, pinundo. Ngani, ako kiradyo. Gusto siya na madango ka no? Oo, gusto na sila ko. Kung makatulog na, paano na ay? Uwi na sila ko sa Ito, gusto na ako kumain sa queue. Makakawan sila ganyan. Kaya yung kaibigan, iba? Magsalit ka. Ito, hindi ako tama. Bahala. Bakla. Kaya paano kung hindi?
Pili ko pang Pilipinas na talent. Ano naman sa pag-asa mo? Kauno ka pa eh? Kansalit ka pa eh? Kung sa nagtrabaho kung ikaw mistress sa eh? Kung kay mama mo? Nagtrabaho ka kung kauno ka naman eh? Kung nagdudumog ka? Tari? Ano ba ako? Maski nasan sa kasakat tari? Ikaw mula sa ubo. Baka ako, iyo to. Naku. Ito, pigigako mo. Ano? Ito? Ito, pigigako mo. Ano? Ito, Sana? ito, dumaan, pigigako mo. Jewel, katanya nga, hindi na po ba? Yan. Wow. Ito. Saan ka ba daw dumaan? Matatrabaho na rin. Ayun man. Dumaan ka, mama mo sa pag-asa, asawis. Ano? Dumaan. Yung account ko mga doon ng bahay, sisa ito. Pwede no? Sa lalaki ba alam ka no? Kaya dyan. Dyan. Natin sa naman. Dyan. Hmm? Dyan na raw. Sisa mo? Ano di ba dumaan? Barkada ko sa lalaki, kayo ba kumbaga? Yung ito nga, okay? Barkada. Iwan mo. Okay, buong night. Oh, tama bukas pa sa nakaligan. Uy, ito, awa bukas. Basto. Sa loob, sa makasan. Ano pang pinto? Kasi Ano gawin ba ko. ang pinto? Pagawin ko. Saga? Ano ba yung Yeah. saga? Ano ba yung saga? Sa'yo. Matapos yun. Mga buso mo ka na. Mga buso mo ka na. Sawa-sawa ka na, ano?
Ano naman? Siguro ba yan? Tungkol niyo. Lalaki. So, gano'n lalaki. So, nagkakaya ba ka? Kaya mo? Hindi ka kaya. Sobrang kao. Ito, hindi ba? Yung pasensya sa kapasan, ano? Ha? Yung pasensya sa kapasan. Ha? Kapasan. Ano ba kasi ito? Padaw. Yan. Ano? Parakaw. Parakaw. Ha? Ba't yung magawa? Ba't yung nagagawa ng sidan? Ha? Di ba nagagawa ng sidan? Ha? Sige, Dan. Nagagawa din dito. Ito na lang. Request yan. Nagpapag-asa ba? Lubog-lubog. Nakubid na kayo. Ay. Lubog-lubog sidan. Doon baga sa may kampang talis lipot baga. Ha? Kapag lima ano? Ito ma? Ito ma? Pero kailangan ko sa 20. Baan awal ito. Ano yan? Mga buliyaw mga kato. Buliyaw. Paano kung Piscina! Hindi ko pinakaunti. Plastering pala na yun. Ay, dyan. Naka-plus. Tao. Sige na. Tao. Sige. Wala ito. Ano ito?
Siyempre, diretso na. Ito na. Kita ko na sana. Ayun. Hindi. Yung kanto. Tipak sandali mo. Tipak yun. Sektor mo dito. Hindi ako dito. Tipak yun dito. May gawin dito. Kailangan ko ba na po? Ano bro? Dami mo ako dyan tayo. Kailangan ko. Iling ang view ko gusto. Ano ka man? Ayun ako. Siguro. Para ubos ka tapos panagaki, papawalit ako. Babae? Iyo. Ano kulay? Brown. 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 Naman na. Kaya, Ako. sudah nga ikaw, gawin mo lang. Ako man yan. Iwan? Ano yan? Ako man yan. Ikaw naman no. Ikaw pa ba mo yan yan? Diyan mo lang sa akin. Kaya papawagulong lang ako na. Papawagulong di ba yan? Yan. Pabuna yun? Ako pagbunon? Ayun na. Ito ka magi. Ay, sir. Natipak ka na. Tarugaan! Natawag na ito. Natawag na nila. Diba? Nagdog ko na yun. Ibod. Para mo doon, hindi visual ng vlogs na. Ay, Hindi. tapos tayo mo yan. Wala, pagkala. Bala lang. Plus na lang yung video. Kaon! Pero sabi mo. Kaon! Pero mo nila sa amin. Plus na lang yung ibuan sa itong religion. Dakan kang nung na daw. Ano siya? Sundot sa taas. Kaya lang ka niyo. Palibo. Gusto mo rin niyo. Ano naman niyo? Okay. Hindi, kaya marinig yan mo. Kung hindi ba? Eh, mini. Sige sana. Diretso sana. Diretso sana yan.
Si Alex. Pakala mo nito. Pakala mo nito. Sino? Ang guhit. Guhit. Yung nakakaguhit. Yo. Ito? Alam mo ko. Paano te si Chuda makauwi kami. Joke na. Ano siya yun? Ang next hindi itong trabaho, mga gibuang ito na yun. Ito. Ulo ang kaya. Ah, Last itong trabaho. Ah? tulungan nga yan. Say. Ika dibuan ikandas ni kan dibuan na tulungan. Kaya masunog na tayo mga mga. Masunong ka sa dula mo. Ano bakal? Ako mo. Bakal na sa lumusya mo. Hindi ako. Bakal tulong niya. Ako mag-uwi ka. Ah? Sino yung bakal? Hindi ako yun. Ah, no! Sino ko kung pamiyagi di nga ki. Kaon! Ito pa. Ganyan mo. Bakal. Card! Car. Ako na lola buena. Si Junior ang Yan, yan. Ano? Abot ito? Lawan niyo. Napadama. Mama. Gutom na ako. Gutom na naman. Ito ba yung bakal? Ano ba yung naman? Ha? Ano ba Hindi yung na tabi. Hi. Masok ka na na! Masok ka na no? Sabi na ko. Sige nga. Kasala kami nga. Hindi pala sila na. Ma! Kuya, ang. Ay, Kaya nasala kami kay Chuda na. look, si Bulu na. Tapos kami Bulu. Peace. Leo! Ichudan! Makalawong! Yan, ma!
Pag may tanga, nag-sprayan ko. So, natabi po pag may tanga. Ano ko lang. Pasensyan mo. Yun. Wait. Akalain ko sa Tingnan mo sila. Ay, Barbie! Ma! Ay, nako. Agaw na naman tayo. Uy! Sige sa nag-aon mo.
Tulungan siya. Isa mo. Beda, sudah magiging bakla ka. Ano? Da, mga bakla. Sa mga katali mong gamit ito. Beda. Kana si Dan. Bawa ka na si Dan. Ikaw si Daniela. Anda, Chopay. So manda, sudah. Kasi lang, Dan. Huwag mo kang pangalan mo pag naging babae ka. Junior ah. Pag spaghetti ka naman. Sudah, okay. Oh! Pag spaghetti ka naman. Pagod mo naman sa bata ni lola mo. Sudas bagang kulit ko na. Bagay. Papa, pero. Overdose. Pili mo nangyari. Yung practice mo naman da, mag-model. Da, da.
Sige, pag hindi ka init. Tapos to. Hindi ko na siya matandaan dito. Yung pag-isip ko, magiging babae ka ka. Darating ka din dyan. Dahil Habang aking paatas pa, pagparang ka na, ako na parang. Ako na ma, tarang ito daw.